tayo po ay nasa pandemic pa rin ngayon. Aha, lockdown ulit. Lockdown tayo. Nako, at balita ko kanina, may extend daw. Hindi lang po one week. May extend daw ang ECQ. Wow, di palakpakan, palakpakan. Woo! Okay, kasi may extend ang ECQ. Kasi bakit? Na-extend din po yung ating promo. Wow, palakpakan, palakpakan, palakpakan. Okay, <laughs> nakakatuwa. So ang hinaabangan hindi yung pag-extend ng ECQ, kundi pag-extend ng ating promo. Tama ba? Okay, anyway, ladies and gentlemen, keeping aside, pero totoo po yan. Uh, ngayon, um, uh, ramdam na ramdam natin ang pandemic. <laughs> pero parang nasanay na po tayo. Tama? Hindi na bago sa atin kasi wa, more than a year na po tayo nagkikipaglaban sa uh, ganitong sistema ng uh, COVID-19. Minsan lockdown, minsan hindi. Minsan maluwag, minsan mahigpit tama pero at least nasanay na po tayo and congratulations dahil up to now tayo po ibuhay pa din all right buhay pa rin tayo at tayo po ay masigla pa din kaya thank god for that all right? so anyway uh, always observe po yung social distancing sarman kayo maski nasa bahay kayo and then um protocol of course yung protocol na maliban sa social distancing yung parating paghuhugas ng kamay. Ayan. Pag kayo may nararamdaman, maliban po sa, sa aking boses, okay? pag may kayo nararamdaman, hindi maganda. <laughs> Alright, so, nako, alagaan niyo po yung sarili kasi sa totoo lang, hindi po biro ang COVID-19. Even yung mga celebrities at mga sikat na tao, tinatamaan din ng COVID-19. So, walang sinisino. Hindi porket sikat ka, hindi porket ano ka, iiwasan ka ng COVID, hindi po. Okay? Tatamaan ka talaga. Kaya, kaya dapat paghandaan nyo po. At siyempre, kailangan din natin paghandaan, ladies and gentlemen, yung ating uh, kabuhayan. Of course, yung ating kabuhayan na kung saan talagang greatly affected ng pandemic na to. Tama ba? Yes, marami po mga negosyong nagsasara. Katulad niyan, lockdown ulit. May mga negosyong kakabukas lang. Tapos, ma nako, malalockdown sila. Eh, paano na? <laughs> Di ba? Eh, tapos, may babayaran pa mga empleyado, etc. etc so marami po ang nalugi na mga negosyo sa panahon na to. And parang normal na sa ating yan. Kasi nga, sabi nga, dati pa, okay, uh, five, Uh, 7 to 10 million Pilipinos ang bawawalan ng trabaho. Correct? And totoo po at nangyayari po yan ngayon. So, ladies and gentlemen, marami ang naapektuhan, marami ang talagang uh, umaaray at humihingi ng ayuda pag nagla-lockdown. Tama? Yes. At uh, isa po sa mga uh, naapektuhan greatly is itong mga OFWs na mga kakilala natin, kabag-anak natin, or kapamilya natin na kung saan wala silang choice kundi umuwi ng Pilipinas. Kasi bakit? Wala na pong opportunity na nag-aantay sa kanila kasi lahat halos okay, affected at take note. Lahat po, since ito'y pangkalahatan, lahat po ay talagang nagtitipid ngayon. Lahat ay talagang nag, nag, ano, nag, ano, nagsasakrifisyo. Ang mahirap pa po, po nung mga nakakakwentuhan ko po ng mga uh, ano natin, kababayan natin nung umuwi sila no? Sa, sa, dito sa Pilipinas, kaling sa ibang bansa. Yung daw trabaho dati, okay? kunyari sampung katao, okay? natanggal yung lima yung trabaho ng sampu, inaako ng lima. Nako, ganun ka katindi. Tapos, bawas pa sa sweldo, etc. etc. Kaya nga, o kanti lang po nagsasurvive. And maswerte ka kung ikaw ngayon, OFW, nasa ibang bansa ka pa at may trabaho ka. At maswerte ka ngayon, na nandito ka sa Pilipinas na meron kang source of income. Kaya maswerte ka. Kasi karamihan po, halos wala na pong source of income. Kaya kung ano-ano na lang po ang pinagagawa online, nagbebenta kung ano-ano sa online tama ba para kumita at pag-survive. Well, yan naman tayo mga Pilipino, magaling tayo sa survival, tama? Madali tayong makapag-adjust katulad niyan. Sa na tayo sa COVID, hindi na natin naalintana, aka-adjust tayo, tama? So, ladies and gentlemen, ayan po ano, libo-libo ang nawalan ng trabaho, libo-libo pa mga uuwi at take note. Marami po mga negosyo ang magsasara pa, nagsara na, magsasara pa. At grabe as in marami pa mawawalan ng opportunity kumita or mawawalan ng trabaho may mga marami talagang humi ng mga negosyo correct yes marami mga humi ng mga negosyo pero take note may mga negosyo namang lumakas sa panahon ng pandemic take note of that marami pa pong negosyo at maraming negosyo ang lumakas din sa gitna ng pandemic okay bakit kaya ano kaya itong mga negosyong ito okay ito po ang mga negosyo na may kinalaman sa pagkain o yung food industry. Ito pong negosyo na to kapatid, ito po yung talagang lumakas. Okay? Lalong lumakas. Kasi bakit? Maski na uh, talagang lockdown, maski na um, ECQ, okay, GCQ, kakain pa rin yung tao. <laughs> Tama, no? Kakain pa rin yung tao. Kaya nga, ito yung napakagandang negosyong pasukan. Ano? Pasukan at bigyan ng pansin kasi bakit yung food industry hindi po nawawala sa uso yan kasi maski lockdown kailangan kumain ng tao at ito po ang mga negosyong namayagpag ito pang mga distributors ng mga pagkain na yan mga basic needs natin ito po yung mga talaga namang even sa stock market na mayagpag yung kanilang kumpanya all right so ayan nako siguro naman isa ka sa mga pumila diyan isa ka sa mga um, na gano, nakipag, <laughs> habulan okay ng curfew na kung saan talagang kailangan mo talaga makakuha ng mga pangangailangan mo at ito po maswerte yung mga negosyante na to at maswerte yung may mga stocks okay shares of stocks ng mga kumpanyang ito dividendo nako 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 ang laki siguro niyan ano anyway yan po yung mga hmm, kailangan nating pasukan pag tayo nagkapera Okay, so isa pang pa negosyong lumakas okay, sa panahon ng pandemic is itong negosyo na may kinalaman sa health okay, o yung health industry na tinatawag manufacturing of these products and basta anything to do with health, ladies and gentlemen, pagpapa, uh, pagpapalakas ng immune system natin na produkto, nabebenta yan. Nauubos ang, ang stocks niyan. Tama? Yes. At uh, uh, even po yung ano, even po actually yung saging na Uh, talaga naman lahat naman ng produkto lahat ng produkto, lahat naman ng prutas at gulay ay nakakatulong sa immune system natin tama pero na single out yung saging kaya nga ayun maski bubut pa yung saging ay talaga naman <laughs> nabenta at nabili ang galing yung strategy no? but then anyway anything to do with immune system booster okay talagang nabenta po yan even po yung vitamin C na tawag naubos din ang <laughs> stocks niyan. So, talaga namang napakaganda ng negosyong ito. Okay? Pagkain, health, at take note. Ito pong distributors din ng mga gamot at mga basic needs na to. Sigurado kong pinilahan mo rin yan. Tama? Kasi lahat po, pati even yung mga kailangan mo, nandyan na rin. May ice cream nga dyan eh. Tama? May mga personal care dyan. May beauty products dyan. Meron din po dyan yung sabon, shampoo, ah, mga pangangailangan even mga gamit ng mga bata, gatas, everything nandyan po. Kaya isa rin po sa mga pinilahan ang mga stores na yan at mga establishment na yan at ang negosyong yan. Tama? So ladies and gentlemen, ito po yung mga lumakas sa gitna ng pandemic. Ito po yung uh, negosyo sa pagkain, negosyo sa health, okay? At ito po yung isa pa. Okay? Tignan nyo. Ito pong delivery service. Yes, kapatid. Hindi aabot yung mga pagkain, hindi aabot yung mga gamot sa mga kliyente kung walang delivery service. Correct? Kaya isa po ito sa mga tinitingala at tinitingnan ngayon na negosyo. Napakaganda. Talagang flourishing. Flourishing talaga, ladies and gentlemen, ang negosyong ito. Delivery service. Okay? Delivery service. Now, bakit? Kasi sa totoo lang, sa mga mauunlad na bansa, itong delivery service ay napakalakas na, napakaganda na. Bakit? Kasi sa totoo lang, kapag ang tao nabibisi na talaga sa kitaan ng pera, kasi mas gusto niyang kumita ng pera, kaysa dun sa magluto siya. Kaya nga, ang dapat niyang gawin sa pagluluto at dapat niyang bilhin at guguguli na oras, papagawa na lang niya sa iba. Tama? Yes. At sa mga maunlad na bansa, in demand talaga ang delivery service. No, ang Pilipinas ay paunlad ng paunlad ng paunlad at kaya nangyayari, okay, kaya meron na tayong mga delivery service dito. Eh nag-pandemic pa, mas lalong lumakas ang negosyong ito. Katulad ngayon, oh, ngayong oras na to curfew na, o oh, di na pwedeng lumabas. Pero itong mga delivery services natin, nakakalabas pa rin, nakakabiyahe pa rin, at kumikita pa rin sila. See? So ganyan ko kaganda ang negosyong niyan in demand in demand ngayon hindi naman natin pinapanalangin na laging ecq gcq kasi packet eh, syempre mahirap din naman kaya lang ito po whether may ecq gcq or kung anuman may may uh, crisis man o wala kailangan kailangan po natin ang delivery service tama ba yes kasi halos lahat ngayon po pinapa-deliver na agree of course kasi uh, sa totoo lang nabigit ko kanina no yung mga kailangan nating bilhin na tayo pa'y gugugul ng oras, mapapagawa na lang natin sa iba, papadeliver na lang natin yan. Correct? And of course, siyempre yung mga paborito nating uh, kainan ano, na restaurant, okay? yung mga restaurant natin, paborito nating kainan, kinakainan, ay nako, ang pangit ng uh, kumain ngayon doon. Bakit? Sa totoo lang, bakit sabi kong pangit? Naranasan namin yan. Magkakasama kami sa bahay, tapos nung lumabas kami, kumain. Hindi po ito, ano ha, uh, naka-General GCQ na po tayo or M MECQ na tayo. Ay, magkakasama kami sa bahay, pagdating namin sa restaurant, Nako! <laughs> Pinag-iwahiwalay kami kasi social distancing. Tawang-tawang nga si Kuya Ed, naalala ko tuloy, ano, you know? Kuya Ed, okay, so... Kumain kami sa restaurant. Nako, pinaghiwalay kami. Hindi kami tuloy nakapagkwentuhan. Useless sa pagkikita namin. Kaya nga, mas maganda, pa-deliver mo na lang yung pagkain na paborito mo kainin. ba sa mga restaurant. At mas masarap pa. Bakit? Pag nasa bahay ka, komportable ka, nakataas pa yung paa mo na kumain. Ngayon, sarap ng kumain. Tama? So, pwede rin ipadeliver na rin ngayon yung mga kape na paborito mo. Alright? O. Oh. At saka yung craft na paborito mo. At, of course, yung milk tea. Oh, kaway-kaway, chai, chai, chai. Oh, di ba? So, ladies and gentlemen, kahit ano, pinapadaliber na. Hindi, pag, hindi lang pagkain, kahit ano. Sapatos, nako. Nagsashopping yung mga tao ngayon online na. Even po mga gadget. Okay? Even mga gadget ay binibili na online. Mas madali ngayon bumili sa online. Why? Meron nga ng comparison. Bakit? Meron ng mga reviews yung mga bawat product. At dyan po sila ngayon, mas nakakabenta kasi bakit? Dahil may mga nagre-reviews na mga personalities din, mga vloggers din. Ang maganda nito, hindi mo na kailangan pumunta from one stall to another para i-compare lang yung isang gadget. Tama? All you have to do is you go online, i-chat mo lang, i-chat mo lang, i-type mo lang kung anong gadget ang gusto mo, lalabas ng mga reviews at comparison na to sa iba't ibang gadget. And then makikita mo yung value for your money na gadget. Okay? Okay. Yes. Yan po. Okay. So, siyempre, pag yan binili mo online, ipapadeliver yan. Tama. yes. Ipapadeliver yan. Hindi lang po documents na dinideliver. Even po yung mga sapatos, gadget, ulam. Everyday ulam po. pinapa Pinapadeliver na lang namin. Hindi na po kami nagluto. Bakit? Waste of time. Isa pa, waste of energy. Masarap pa ipa-deliver mo na. <laughs> At of course, uh, ha, Kaway-kaway mga plantitos and plantitas dyan na pinagkakakitaan ng mga halaman. Good news. Pati po yan, nadideliver na din po. Pati po yan, pinapadeliver na rin po. Tama? Yung mga libangan na dati, hindi pinapansin ang mga halaman, ngayon na-invade na mong bahay. <laughs> Bakit na-invade? Di ba ang halaman dati sa labas lang ng bahay? Sa garden ngayon, ang halaman nasa sala na, nasa living room na, saan? Nasa kwarto na, Take note, nasa kusina na, nasa CR pa okay, halos lahat mapuno na ng halaman, which is good naman at maganda ang pinagkakakitaan po na yan ngayon. Alright? So, dati hindi man lang magambulan o madiligan ang halaman ngayon. Alagang-alaga. Di ba? Did you know na marami palang halaman na mahal? Yes, isang dahon palang, 5,000 na. <laughs> Grabe yung halaman na yan, ano? Anyway, kawai-kawai mga plantitas at plantitas, pati yan, pinapadeliver na. Ladies and gentlemen, etong delivery service ang kailangan natin ngayon sa panahon na to. At hindi lang ngayon, okay, kailangan natin ito kasi ang, ang negosyo o komersyo sa ating bansa, paunlad ng paunlad at ang, ang negosyo at ang, at ang kabuhayan ng mga Pilipino ay palakas ng palakas, paunlad ng paunlad. Nagbabago na ang takbo ng buhay ng mga Pilipino ngayon paunlad ng paunlad ng Pilipinas. Bakit? Kasi yung mga infrastructures po ay patapos na. Nagdudugtong na po ang south, north to south. Tama ba? Yes, at hindi mo na kailangan dumaan sa Metro Manila para makapunta ka sa south o makapunta ka sa north. Kasi may expressway na, may skyway na na nagdudugtong yan. O, di ba good news yan? Yes, at lalo nang gaganda ang takbo ng negosyo sa Pilipinas. At siyempre, sa pagganda ng negosyo, at uh, pagganda ng kitaan At pagganda ng ekonomiya uh, Kailangan natin ang delivery service Yes, ladies and gentlemen Now, kung maganda ang delivery service Siguro magandang tanong uh, Ito, magkano kaya ang kinikita Ng isang delivery service operator Ibig sabihin, siya yung may-ari Siya yung nagtayo Magkano kaya ang kinikita niyan O, uh, di ba napakagandang tanong niyan? Ito po Okay, huwag kayong magugulat Kasi napakalaki ng pwedeng kitain Napapanahon na maganda pa ang kitaan. Pwede siyang kumita pala ang traditional na may-ari ng kumpanya ng uh, delivery service, pwede siyang kumita ng mga 1.8 million pesos per month. Take note, 1.8 million pesos per month. Now, paano yan na-compute? Ito po, sa 100 riders lang. Okay, multiply natin yan ng 150 delivery fee transactions and multiply natin ng 20 deliveries per day sa bawat isang rider. Take note, ha? hindi lang po 100 ang riders ng isang traditional na delivery service of the operator. Okay? Karamihan po, mga 20,000, 30,000, ganyan yan. Uh, ito, 100 lang. O, tingnan mo, 100. Multiply natin ng 150. Multiply natin ng 20 deliveries per day. Multiply natin ng 20% kasi po yan po yung income ng isang delivery, uh, traditional delivery service operator. Okay? Of course, 60,000 pesos na tumataginting yan per day. Okay? Per day. 60,000 pesos. Now, i-multiply mo na 30 days yan, abot siya ng 1.8 million. O, di ba? Para siyang milyonaryo every month. <laughs> para kang milyonaryo every month kung ikaw ito. Anyway, milyonaryo niya talaga siya. Tignan mo ha, Napapanahon ng negosyo, napakaganda, napakaganda pa ng kitaan, pero take note, bakit? Ito yung question na to. Bakit ko konti ang nagsaset up nito? Bakit ko konti nagtatayon nito? Eh, maganda pala ang kitaan. Eh, napapanahon pala yan. Tama? Bakit? Ito po ang kailangan nating sagutin. Dahil sa kadahilanan, ito po, napakalaki po pala ng perang involved dito. Okay? Software development pa lang, nako, ayan na. Napakalaki na. Million-million na. Okay? System maintenance pa lang, million-million din. Okay? Kasi bakit? Kailangan i-update, i-upgrade po from time to time ang system nito. Why? Kasi baka maiwanan ba siya sa uso. Parang yung cellphone mo dati, di ba? ang cellphone mo dati, all Walang walang ano, uh, single liner lang, tapos walang camera. Tapos biglang nagkaroon ng camera ang mga cellphone. Tama? Pataasan ng megapixel or pixels, tama? Ang malupit nito ngayon, hindi lang pataasan ng megapixel ngayon kundi padamihan na ng <laughs> camera. O, uh, di ba? Padamihan na ng camera, nag-update, nag-update, nag-update. Ganun po. Eh ito 'pag system na to and not to mention yung mga i-hire mong empleyado at opisina ng i-rent mo. Mga permits na kailangan mong kunin. Kaya nga po itong operational expenses na to, hindi po ito maiiwasan at ito po yung pumapatay sa mga negosyo minsan. Why? Kumita ka man hindi kailangan mong bayaran ang mga tao na 'yan at ang opisina na 'yan. Tama ba? Yes, ayan po ang mga balakit kung bakit ay, maganda ang negosyo, magandang kitaan, timing, pero bakit ko konti ang nagtatayo? It's because of these factors. Alright? So, ito po yung mga factors na to. Kaya pala, karamihan ng mga delivery service ngayon, dito sa Pilipinas, foreigners ang may-ari. Mga multinational companies. Totoo yan. Foreigners lang po ang mga nakaka-afford nito. Kaya, take note, ha? Yan po, ganyan po, kahirap magtayo ng ganitong klasing negosyo. Now, eto yung tanong. Wala kang milyon. Okay? Wala kang milyon-milyon pero gusto mo ng negosyo ito. Tama ba? Yes, kasi napakaganda. Timing na timing talaga. Hindi mawawala sa uso kasi bakit ang mga tao nasanay ng magpa-deliver. At hindi na mawawala sa sistema natin yan. Sa totoo lang, even us, even kami, siguro hindi na kami uh, magluluto. Kung baga trip-trip na lang pagluluto, papadeliver na lang lagi. Lahat po, lahat ng okasyon, pa-deliver na lang. Tama? Yes, ladies and gentlemen, huwag kang magala, wala kang bang million, pero huwag kang magalala. Pwede kang makapag-participate dito sa negosyong ito. Kasi umaarangkada na, kay magtatatlong buwan na po, umaarangkada ang new player po ng delivery service sa Pilipinas ngayon. Yes, meron pong new player sa delivery service sa Pilipinas ngayon. Alright? So, eto po, hindi mo na kailangan maglabas ng milyon, kundi 288,888 na lamang po. Yan po yung uh, pinaka-franchise fee ng isang delivery service business na pwede mong uh, mabili. Alright? Kaya matuwa ka na, hindi na milyon ang ilalabas mo, pero pwede ka magkaroon ng delivery service na business. Alright? So, 288,888. Introducing, ladies and gentlemen, Tok Tok. Okay? Ito po yung bagong-bagong negosyo na delivery service sa Pilipinas or new player na tinatawag. Pero new player pa lang siya. Pero talagang sikat na sikat na sikat na siya. Why? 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 Kasi bakit? Ito po kasi yung pinakabago at pinakaunang online franchise operator delivery service. Okay? Online franchise po ito. Hindi po ito traditional. Okay? Kung yung traditional, million-million. Eh, ito pong online franchise, hindi po million-million. Pero, kalos the same din po ang ginagawa. Alright? Mas madali pa kasi online-online lang dan siya. Alright? So, ito po yung ating mga ambassadors and ambassadors na nagpo-promote po. Okay? Nakakatulong natin, nakakasama nating mag-promote at magpasikat nitong ating tok-tok na negosyo. Yung Aldab. Sino ba naman di nakakakilala sa Aldab at Katngel na love team? Dalawa sa pinakasikat na love team ngayon okay, na mga kasing idaran ko lamang. Oh, di ba? Okay, ladies and gentlemen. Alamin natin kung sino po yung mga may-ari ng kumpanyang sinasabi natin. Ang mga may-ari po nito or people behind this company is si Boss Jonathan So, ang ating President and CEO at si Boss Carlito Makadangdang, ang ating Vice President and CFO. Yes, sila po yung mga batang-batang negosyante na talaga namang anuman po ang itayo nilang negosyo ay pumapatok. Nako, totoo yan. Kaya ito po, itong tok-tok, sigurado ko pangalan pa lang, papatok po ito. Tama ba? Now, sila po ang mga may-ari nito, sila po yung mga multi-awarded na mga negosyante sa ating panahon. Okay? Sila po yung tinatawag nating business magnates ng ating panahon ngayon. All right? At sila po yung sikat na sikat na, at billionaire na, at successful po na negosyante. Now, nag-feature po sila sa mga newspaper at mga magazine. Ang recently na nag-feature sa kanila is yung Stargate People Asia magazine. In fact, they are building an empire. All right? They keep on helping people hindi lang isa yung kumpanya nila. Marami silang kumpanya na tinatayo para mas marami silang matulungan ng mga kababayan natin. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi abroad. Alright? Ayan po ang mga bossing natin. Alright? So, ladies and gentlemen, how does Tok Tok works? Paano ba nag-work ang Tok Tok na yan? Ano ba yung Tok Tok na yan? Di ba? Delivery service po ang Tok Tok at ganito po siya nag-work. Simply, kung meron kang ipapadala, all you have to do is i-book mo lang po yan sa ating app. Okay? At kapag 'yan na book, successful na na-book, matatanggap 'yan ang notification ng ating rider at yung rider mismo tatawagan kanya pag na-receive niya notification at pupuntahan kanya at pipick upin yung yung padala at dadalhin na agad sa yung mahal sa buhay o yung yung kliyente. Kung may negosyo ka man, napakasimple nito. Kailangan-kailangan mo 'to, lalo na sa panahon ngayon. Hindi ka pwedeng lumabas. Ang makakalabas lang itong delivery service. Alright? Kasi meron po silang essential certificate. Alright? So, nako, essential service certificate. Ito po yung mga pinapayagan lang, lalo na ngayon pag may curfew na. Pero sila, pwede pa silang makalabas, makabili ng ating mga pangangailangan. At since uh, ECQ ngayon, nako, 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 in demand na in demand talaga itong ating negosyo nito. Alright? So, now, ang good news nito, pwede ka mag-participate sa negosyong ito, sa transaksyon na to. Okay? Ayan. So, ladies and gentlemen, ang mission and vision ng ating kumpanya, unang una, ang mission, magbigay ng high quality delivery service sa ating mga kababayan. Okay? Pilipino na nagbabago na ang takbo ng buhay ngayon. And of course, ang vision natin, hindi lang po ito sa Pilipinas, kundi may kalat po natin ang tok tok sa iba't ibang bansa. Of course, proud Philippine made po ito. Alright, so ladies and gentlemen, ito po, instead of millions, hindi na po. 288,000, na lamang ay lalabas mo. Meron ka ng delivery service na negosyo. Again, hindi po ito traditional, kundi po ito online franchise po. At napakaganda po nito kasi mas kinasabay ka lang, pwede ka pong kumita. At take note, ladies and gentlemen, hindi na po 288,000 kasi po binabaan, sobrang bait ng mga may-ari. Kasi promo po ito, binabaan po nila, binabaan. At ang inclusions po nung ating 58,888 na lamang na supposed to be millions, supposed to be 288,000 ngayon, ito po ang inclusions nito. Okay? Ito po ay online kasi meron po kayong operator's portal. Meron din po kayong personal delivery link and referral code para sa inyong kitaan. And then meron kayong full technical support and online franchise operator training na ginagawa din po online din. At meron kayong customer assistance hotline na kung saan pwedeng tawagan at makontak. Monday to Sunday, 8 a.m. to 6 p.m. po. Ayan po, inclusions ng 58,818 pinababa ng pinababa. Pero wait, there's more. Wait. Sabay po ng mga may-ari, extended po ang ating promo na 17888 or 17,888 na promo ng Toktok. Tok. Ito po yung package natin. Ang good news niyan, hindi lang po delivery service kasi may i-deliver ka pa. Kahit okay, may i-deliver ka pa na mga produkto. Ito po yung produkto ng mga may-ari, ito yung Showmaking Express, Boy Bondat, Mang Box, okay, Potato King, Pau Da King, Noodle House, and Burger Factory. Of course, andito rin po yung copper mask natin, Ninja Ion at ang ating bagong UV copper, yung copper UV bottle natin, ladies and gentlemen. Wow, you have the right to, to drink clean and safe water. Oh, di ba? Totoo yan. Now, ang ganda po ng ating package na to, sa halagang 17888 lamang, meron ka ng delivery, service na negosyo at meron ka pang i-deliver. Now, supposed to be, hindi po kasama to pero sinama na rin ng mga may-ari na sobrang gusto nilang tumulong sa mga kababayan nating kumita maski na sa bahay lamang. All right, so ayan po ang package nating 17888. Kaya nga i-grab niyo na po 'yung opportunity na 'to. Hindi pala, hindi pala grab. I-tok-tok niyo na po 'yung opportunity na 'to. Nako, avail nyo na po. I-avail na po ito. Kasi bakit? Limited time offer lamang po ito. And then, darating po yung araw, we will not going to accept operators anymore. Okay? Hindi na po kami magtatanggap niyan. Kasi po, binibigyan lang namin ng chance yung Visayas and Mindanao na makapag ng enough na operators dun sa area nila at dito rin sa Metro Manila. Okay? After that, ako tataas na po yan. Buti nga ngayon, ano? Dahil extended po ang ECQ, extended din po yung ating 17,880. Kaya enjoy nyo po itong promo na to. Alright? So, now, paano ka na magkikita sa negosyong binili mo na napakamura? Ito po ang tatlong paraan para kayo kumita. Unang-una, pwede kang kumita ng 3%, 7%, and 80%. Again, 3%, 7%, and 80%. Okay, so paano ka kikita? ng 3%. Ito po, pag kayo po ay nag-purchase ng package natin at in-encode na kayo ng sponsor nyo, sino yung sponsor nyo? Yung taong nag-imbita sa inyo dito. Yung taong nagdala po sa inyo dito at nagpakilala ng negosyo nito. Yan po ang sponsor po ninyo. Pag na-encode na nila kayo, magkakaroon po kayo ng franchise ID number. Alright? So, franchise ID number. Pag nagkaroon na kayo ng franchise ID number, congratulations, pwede na po kayong kumita ng 3% by sharing your personal delivery link and referral code. Ganun lang po kasimple. Paano ka po gagawa ng personal delivery link? Napakasimple po. Ito po yan. Ang ating pattern. So, itype mo lang po ito sa browser para malaman mo. Ano, ito po, https colon double slash toktok.ph slash delivery slash your i number. Okay? Yan po yung pattern na yan. At ito po yung pattern din www.toktok.ph slash delivery Ito. Nalaman mo po na yan po ay tama kung pag mo yan, nilagay mo sa browser, mag mo yan, lumabas ang pangalan mo doon at sabi, uh, Welcome to Rene Aison Delivery Link. Oh, tama, ibig sabihin yung delivery link po. At i-share mo na po ng i-share to sa mga kilala mo at hindi mo kakilala yung delivery link na yan para kumita ka na ng 3%. Kasi po, pag nag-book sila dyan, using that uh, link, ito po yung lalabas, pag kinlik nila yan, okay, landing page na to, at pag nagpa-book sila ng uh, deliveries, at successful in delivery, congratulations, ano man ang ginagawa mo, may 3% ka. Again, may 3% ka. 3%, 3%, 3%, 3%, 3%. 3%. Alright? So, ano man ang ginagawa mo. Now, paano ka kumita ulit ng another 3% or paraan ng pagkita ng 3%. Di ba? Una yan yung, yung um, personal delivery link. Ito po yung referral code naman. Ang referral code, napakaganda po nito. Why? Kasi all you have to do is to ask or uh, is to help your friends na merong negosyo, merong uh, merchant or merchant sila or meron silang restaurant or sila po ay online seller. Yung mga kakilala mo, na in dati, ngayon online seller na na ano-ano nang binibenta online. Tama? Nakakatawa. Dati, pagbibentaan mo, ayaw nila. Ngayon sila naman nagbebenta ngayon. <laughs> Di ba? Now, all you have to do is call them, sabihin mo, hello friend, na gusto kitang tulungan sa negosyo mo, walang negosyante na ayaw nun. Marinig yung statement na yun. Sabihin mo, gusto kitang tulungan sa negosyo mo kasi may alam akong delivery service na napakamura ng serbisyo uh, servisyo. Okay? Now, mamurang maningil. Eto, i-download mo yung app nila. Ilagay mo lang yung mobile number mo, first name mo, last name mo, at saka email address mo. And don't forget, ilagay mo yung referral code na to para umandar siya. Now, pag sinave na yon, take note, pag sinave na niya yung uh, pinilapan niya, okay, dun sa app, forever na nasa cellphone niya yon. At every time gamitin niya to, may 3% ka sa successful delivery. 3%, 3%, 3%, 3%, 3%, Ganun po yan. Take note, ladies and gentlemen, ang isang online seller, nakakabenta yan. Pag malaki, talagang malakas ha, 100 to, 3, to 200 items po per day. Okay? Yung mga nagma -mine, mine, mine, mga ganun sa, sa, ano, sa social media, yung mga nag-live selling, nako, lakas momenta yan. At ano man ang ginagawa mo, Masa nagpa-deliver yan at successful, may 3% ka uulanin ka ng 3%. Totoo yan. 3%, 3%, 3%, 3%, 3%. At pwedeng umabot yan ng 27,000 a month. Totoo yan. Ito po, dito po nang galing sa computation na to. Kunyari, 200 booking ka per day. So, 200 booking lang ha. 200 booking. So, 150 delivery fee. Kunyari, ano, multiply ng 30 days, multiply ng 3%, aabot uh, po yan 27,000. Now, kung di mo naman Nalalaki ka sa 27,000 at di mo kayang isipin na kaya mong kitain yan. Kapatid, kalahati na lang na 27,000. Sige, patulan kita. At lahat na lang 27,000 uh, kitain mo. Pwede ba? Yes, makakatulong ba? Of course. Pwede pambayad sa utang kay Bumbay. Pwede magbayad sa kuryente, tubig. Ama? At pwede pambayad sa Netflix. And of course, sa internet. See? So iba yung meron pumapasok sa'yo additional income. Kailangan mo ito ngayon lalo na sa panahon ng pandemic. Lalo na sa panahon ngayon. Hindi lang kailangan. Six easy steps. Six easy steps para po ikaw ay maging TokTok operator. Okay? Now, ito po yung unang steps. All you have to do is pumunta po kayo sa www.toktok.ph na website natin and then i-click niyo po yung Become a TokTok Operator pag kinlik nyo po yung become a TokTok -tok operator, okay, pupunta po kayo sa landing page na to. Alright, so, ito po yung TokTok -tok operator registration form. Fill upan nyo lang po yan and then isubmit nyo. Pag nasubmit nyo na yan, congratulations. Alright, all you have to do habang inaantay mo yung approval at di ka ma-approve pag hindi po kayo nag-attend ng operator's training. So, importante po maka po kayo ng training at ang training natin, ay nangyayari at ginagawa natin Monday to Saturday, 10 a.m., 1 p.m., and 4 p.m. Mamili lang po kayo dyan. Alin man dyan ang pwede nyong atinan. Okay? So, 10 a.m., 1 p.m., and 4 p.m. Monday to Saturday. At kapag ikaw nakapag-attend na, nako, madali lang po, ma-approve ka na. At pag ikaw na-approve na, na makakareceive ka ng text sa TokTok at makakareceive ka ng credentials mo o sa email mo. Makaka-receive ka ng email at doon mo makikita yung username and password mo na magagamit mo pag open ng iyong portal. Kasi po, tayo po ay purely online po. Alright? Purely online. So, online po lahat yan nangyayari. Okay? So, pag ikaw na-approve na, all you have to do then is step six is operate and start recruiting your riders and start earning from home. Okay? So, ito po yung six easy steps na kung saan para maging ikaw ay talk-talk operator. Ang operatorship po ay ina-applyan po yan. Take note ha. Ina-applyan po ang pagiging operator. Di ka tulad ng pagiging online franchisee, nakikita ka ng 3%. Okay? Sa so, yung referral code and yung uh, deliver link, ito po, ina-applyan po ito. Okay? So, kailangan mo applyan. Pag na-approve ka na, congratulations. Paran. So, now... Pag nakuha mo na credentials mo, punta po kayo dito sa www.toktok.ph slash operator. Ito po yung pinaka-link ninyo papunta sa iyong portal. Pag kinlik mo po ito, ito po yung landing page na pupuntahan po ninyo. Ilagay nyo lang po dyan yung username and password niyo. Ang usually po yung username, ito po yung ID number nyo o franchise ID number and then yung password na binigay po ni Toktok. Okay? Pag yan na-open mo na, congratulations. Two things you have to do mag-recruit ka na ng riders mo and mag-top upload ka na ng at least 5,000 pesos. Okay? So, mag-recruit ng riders and then mag-top upload. Now, paano mag-top upload? Punta po kayo sa portal nyo. I-click nyo lang po yung transactions. Alright? Lalabas po sa bandang kanan yung top upload. I-click nyo lang po yung top upload at i-guide ka na dyan kung paano ka makapagbayad. Gusto mo ba ng real-time? Okay? Pagbayad ka using your JC Wallet. Pangalawa, pwede kang magbayad using your GCash. Pangatlo, pwede kang magbayad using your credit card. Pangapat, debit card. At panglima, okay, panglima, uh, yun po, pangapat, apat lang pala. <laughs> panglima na steps na pwede mong gawin is magbayad ka over the counter. Alright? So, over-the-counter banks and non-banks. Ibig sabihin, bayad ko over the counter sa banko mismo or sa mga non-banks. Ito po yung mga bayad center, 7-Eleven, etc. Et, cetera, et cetera. okay? So, ayan po. Pag nakapag-top upload ka na, nako, congratulations. Matutuwa na ang iyong mga riders. Alright? Bakit? Kasi hindi po sila kasi makaka-receive ng uh, booking o deliveries kung wala po silang load sa kanilang load wallet. Okay? So, importante po yung load para sila'y makabiyahe. Okay, bakit po kailangan ng load para at least ma-monitor po natin kung ilan po yung biyahe ni rider at kung uh, paano sila kikita. Okay? So, anyway, magkano ang kinikita ng isang operator? Ganito po ang formula niyan, ito po. 7% po ang income ni operator. Take nota, hindi po ito yung operator na traditional, ito po yung online kaya po ang kita is 7% lamang. So, kunyari nagload ka ng 5,000 ang 5,000, i-divide po ng 20%, i-multiply ng 7%, yan po yung income ni rider. Ay, rider. Ni operator, which is 1,750. Okay? So, <laughs> nalilito na tuloy ako. Ito po yung formula, napakasimple. 1,750. Yan po. Ay, nako, didiretso po saan? Sa JC Wallet nyo. Nako, operator. Okay? Advance po yung binibigay, ano? Didiretso po yung sa JC Wallet mo, yung kita mo. At, yung load darating po sa iyo na 5,000 kung magkano pinaload mo. Pero yung kita mo, 7%, eh advance na, diretsyo na po sa iyong JC Wallet. O, oh, di ba? Bongga. Alright. So, anyway, ang ating operator's information, maliban po sa 7%, eh meron pa po rin po kayong 3% po na kita. Take note, ha? ito po yung online franchise natin uh, na operator, pwede kong kumita ng 7% and 3% take note of that. So, yung may traditional na may-ari ng company, 20% siya, di ba? imagine nyo po, super bait po na may-ari ng Tok Tok. Kasi bakit? Hinati po nila yung kita nila. Yung 10% binalik po nila or binigay po nila sa inyo. Kaya 10% na lang po yung kita nila. Pwede, napakabait, ano? So, supposed to be sa kanila na yan, pero sinyer po nila ang negosyo nila. Ang Tok Tok operator ay may kontrata po, renewable po yan, annually. Okay, so kung magkano po yung bayad annually, wala pa po tayong idea pero minimal lang po yan, sabi niyang mga may-ari. And right now, nakakapag-deliver na po tayo Luzon, Visayas, and Mindanao. Now, meron po tayong royalty fee na 5% sa lahat ng kinita po natin. Ano? Within a month, within that month, okay, every month, may 5% po tayo ibabalik sa may-ari as royalty fee. Now, magkano naman ang royalty fee. Yan po ay 5% lamang. Example po, kumita ka ng 10,000, 5% of 10,000 is just 500 pesos. Napakaliit, ano? Napakaliit. At ang good news po niyan, ang royalty fee ay hindi po kayo magbabayad hanggang June 30. Mag-start pa lang po tayo magbayad ng royalty fee sa July 2021. Ay, kaya matuwa po kayo. Okay, hataw pa more. Okay, so anyway, paano po maging Tok Tok Rider? Ito po, pagiging Tok Tok Rider napaka simple. Now, hingiin mo lang po ang riders application link sa iyong operator. Okay? Kung saan uh, tumatanggap siya ng rider. So, kukunin po niya 'yan sa kanyang account. So, manggagaling po sa operator ang riders application link. Okay? So, hingiin po sa kanila. Now, paano mo makukuha ang riders application link as operator? Punta po kayo sa dashboard niyo sa inyong portal. I-click nyo lang po yan at lalabas po sa bandang kanan kay yung ating Riders application link. I-copy nyo lang po yan and then i-send nyo po sa Riders applicant. Okay? Pagka-copy po dyan, sinend nyo at kinlik nila yan, ito po yung landing page nila. Okay? Tok Tok Riders registration form. Make it a point na wag pong mag-upload ng sobrang taas na resolution ng ng ano ng uh, picture or ID picture para at least tanggapin po siya ng system. At importante po na professional driver's license ang hawak ni rider applicant. Okay, bakit? Lalo na ngayon, nagche checkpoint po. At ang ORCR ng motor ay dapat nakapangalan sa kanya. Kung hindi siya nakapangalan sa kanya dahil binili niya to ng second hand, okay, pwede po yung deed of sale na notarized. At kung naman hindi sa kanya, sa nanay niya, tatay niya, or kamag-anak niya, kakilala niya, or friend niya, kailangan po natin ng authorization sa mga nabanggit ko na yon o kung sino man nagmamayari ng motor. Para po yan ay hindi matawag na karnap. Baka sabihin karnap, pa-impound pa yan. Importante rin po yung latest NBI clearance na kung saan sigurado tayo na walang kaso yung nag apply na rider. Kung minsan kasi nakilala mo lang yan, pina-apply mo pero hindi mo alam ang pagkatao niyan. Pero at least, mahabasihan po natin yan sa NBI clearance. Okay? So, hindi po pwede police clearance ha, NBI clearance lang po. Okay, now. ha So, ang application po ni rider, didiretso po yan. Pag yan sinabmit, didiretso po yan sa operator. Sa portal ni operator, didiretso po yan. And then, kailangan pong i-review ni operator ang mga sinabmit ni rider na documents. So, makikita po yung uh, mga applicants kapag kinlik ni operator yung kanyang portal sa accounts. Okay? And then, i-click nyo yung Tok Tok Rider sub menu at lalabas po ito. Alright? So, sa bandang kanan, makikita po po yung view. Okay? Pag kinlik nyo yan, lalabas po yung credentials ni Rider. Okay? So, nasa yan kung ipapasa mo na yan or approve na or hindi. But before mo i-approve, si Rider may kita po yung tag ng Rider's Training. At ito po ay online ginagawa via Zoom. At ito po ay libre. Okay, libre din po 'yan yung training na yan, at ginagawa po siya online din. And then kapag 'yan, kinlik mo na at inapprove mo na, makaka-receive po si rider ng congratulatory text. Okay, makaka-receive po 'yan. Pag naka na 'yan, nako, congratulations. Paloadan mo na 'yan at para makabiyahe ka na, makabiyahe na siya at kumita na kayo parehas. Okay? So, ang kinikita po ni rider every deliveries na nagagawa niya ay 80% po. Ibig sabihin, kapag ang uh, delivery is 100 pesos delivery fee, okay, 80 pesos po sa kanya na ni rider. Okay, ito po yung formula. All right, kunyari nagpa-load siya 500 pesos. Ang load po kailangan bayaran muna in advance ni rider before po i-load o i-transfer ni operator. Bayad muna dapat para hindi kaliwaan ba para uh, para wala ng hirap sa paniningil. Uh, that, dapat bayad agad. So, kapag po yan nagpa-load 500 pesos ito po yung formula. 500 divided by 20 multiplied by 80, yan po yung income ni rider. Ibig sabihin, kapag naubos niya yung 5,000 ay 500 pesos na load, take note ha, 500 pesos na pinaload niya sa kanyang operator, siya po ay makaka-accumulate ng 2,000 pesos na alaga. Yan ba yung 2,000 ay kita na niya? Hindi po. Kasi di ba nag siya ng 500 pesos, nagpa-load siya, siyempre ima-minus niya yun. Therefore, 1,500 po ang kita ni Ryder pag naubos niya yung 500 peso load. Now, kung sapat na yan, uuwi na yan, bukas naman. Pero siyempre, pag matindi pa nga bibiyahe pa po yan. Kaya nga, hanapin niyo po yung mga dedicated na mga riders kasi po, responsibility niyo po yung mga riders na yan. Alright, so ladies and gentlemen, tatlong paraan sa 17,888 mo na nilabas, tatlong paraan para kumita ka sa Toktok. Tok. Okay, sa Toktok Tok pa lang, may tatlo ka ng ways para kumita. Pwede kang kumita ng 3% sa pamamagitan ng pagiging TokTok -tok online franchisee. Pwede ka naman kumita ng 7% sa pamamagitan ng pagiging TokTok -tok franchise operator. At pwede kang kumita ng 80% sa pamamagitan ng pagiging TokTok -tok rider. Take note. Ito pong tatlo na to, pwede nyo pong gawin sabay-sabay. Or pwedeng isa dito o dalawa lang dito ang gawin mo. Alright? So, pwedeng pwede po yan. Alright? Ito po yung kitaan ng Tok Tok. Maliban, maliban pa po dito sa kitaan ng Tok Tok, meron pa tayong chance kumita sa ibang businesses pa po ng mga may-ari, which is na binigay na rin po ng libre. Okay? Na supposed to be hindi, pero binigay ng libre. Yung sa Showmaking Making Express, Boy Bondat, okay, Mang Box, etc., etc., etc. Okay? So ladies and gentlemen, okay? Ang maganda po dito sa negosyong ito, ready-made na po ito. Ikaw na lang inaantay pati po mga posters na kailangan mo. It's la po ang gumagawa. Ang company po gumagawa mga high resolution na mga posters. Kaya walang kahirap-hirap, share mo lang all you have to do is you post, we deliver, you earn. Yun po ang tok tok at yan po ang negosyo ng tok tok na kumakatok sa inyong pintuan ngayon. All right.